guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Alright, so ngayong araw mga paps is i-share ko sa inyo kung paano paint ng inyong rear spoiler ng inyong Toyota Rush. So in my case, ang gagamitin ko is peelable or yung rubber paint kung tawagin. Gagawin ko siyang matte black kasi yun yung concept na gusto kong ma-achieve. And yung paano tanggalin yung rear spoiler, ilalagay ko na lang po yung link sa description section sa baba. So, siyempre yung una yung gagawin, preparation, pinunasan ko na po yan ng isopropyl alcohol. Tapos, yung mga matitira-tira is pupunasan ko ng clean paper towel. After nun is mag-i-start na tayo mag-spray. Okay, so eto na. I-sprayan natin. So the reason why na kailangan yung punasan ng alcohol is para masigurado na walang matitirang oil na residue or dumi para hindi bumula yung pinturang gagamitin nyo. So let's go. With the first coat, and papatuloyin ko lang muna for about siguro mga 10-15 minutes. And also guys, huwag niyong kalimutan na takpan yung third brake light. So anyways, yung mga hindi nyo naman matatakpan dito sa black part, pwede nyo naman ipil na lang after. So hintayin lang muna natin matayo mga paps. Okay, so mga paps, ay sintuyo na yung ating spoiler. Yun na siya, both sides. Gagawin ko na lang itong pinapakit ko. Paalisin ko na lang. Kasi pagka hindi niya tinakpan to, obviously tatakpan niya rin yung
ilaw. Yan nga, gaya ng sabi ko, yung mga area na hindi niya natakpan, bakin nyo na lang yung sa black part. So hindi kasi hindi ko na pinantay eh. Anyways, black din naman siya. Tatanggalin ko lang itong mga... So, lilinisan ko muna mga paps, and then ipapakita ko sa inyo yung after. Itsura niya pagka nakakabit na. Okay, so mga paps, tapos na. Ayan na yung itsura ng ating rear spoiler. Terno siya dito sa ano natin, yung itong garnish. Diba? Pogi. So, paano tanggalin yan? Ilalagay ko na lang sa description section below yung link niya. And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan niyo yung ating DIY video for today. So please give this video a thumbs up at don't forget to subscribe. Click nyo na po yung subscribe button. And also guys, for your car parts and accessories needs, please visit my Shopee store yung po sa description section. So ba? Again, Mark nga pala ulit. And maraming salamat sa pagsama sa akin today. See you guys on our next video.